nasira yung aming washing machine. Sira yung spinner yung dryer. Ayusin natin, tingnan natin kung magagawa natin. Maglalaba tayo. Ito na nasa kusina tayo. Ito sa may labahan. Ayan yung ating washing machine na inaayos natin kasi maglalaba tayo. Ayan siya. Ito yung nasira. Yung may puti na yan. Ayan. Gagawin natin para makapaglaba tayo ng maayos. Guys, maglalaba tayo. Tulungan niyo ako. Ayan siya. Ayan yung ating mga gamit paggawa. Ayan siya, naputol siya dyan. Kaya ang ginawa ko para makatipid, titingnan kung obra siya, linagyan ko ng pandikit, saka may mga brace akong nilagay na plastic din baka sakaling umobra. Kasi kung hindi obra, magpapalit tayo ng bago na buo yung takip guys ng ating spinner o dryer. Pinapatuyo lang natin siya guys para maganda kung ano magiging resulta nito. Yan guys, malapit na siguro siya matuyo. Kape muna tayo. Coffee break. Ang oras po natin ngayon ay alas 8 ng umaga. Guys, tingnan natin kung tuyo na yung ating nilagay na pandikit. Ayan siya guys. Ayan. Kasi ito naputol to, na sira siya totally. Siguro mga 30 minutes na pwede na sigurong kalawin. Dandahanin lang natin. Ayan guys, parang obra siya guys. Maglalaba tayo. Tulungan niyo ako maglaba guys para may magamit tayong uniforme bukas. Ayan, okay na siya. Ang problema natin guys, ito paano natin may kakabit ito ngayon. Nakalagay ito dito sa loob. Ito siya nakalagay. Siguro gawa natin ng paraan na lang muna. Baka tanggalin natin dito sa loob para maikabit natin yung mamaya ulit guys at kakabit muna natin. Ayan guys, tapos na tayo mag-ayos. Tingnan natin kung okay siya. Kakabit na natin yung mga dapat ikabit na tinanggal natin. Ito yung sa drain, yung tapos pare-pare pala guys. Design. Kabit na ulit natin. Mamaya okay na siya, papandalin. Okay, babalik na natin yung mga tinanggal natin. Para malaman kung gumagana.
Malignan natin yung mga tornilyo. Maglalaba tayo. Babalik na natin yung mga tinanggal natin, guys. Mga tornilyo na hindi naman dapat tinanggal. Ito po ay basic lamang ng gawain para may madali. Tignan lamang ang pagkagawa para matulis ito. Tapos susubukan natin kung lilipad siya o baka maging heater. Kuha tayo ng station. Nawawala yung aking extension.
natin kung lilipad siya. Okay, okay na guys. Natakbo na. Ay, naandar na pala, hindi natakbo. Ayan na guys, naandar na siya. Hindi na siya natakbo. Okay guys, hanggang dito na muna po at maglalaba tayo. Tulungan niyo ako, liga. Guys, ready na yung ating washing machine. Ayan. Maglalaba na tayo. Ayusin lang natin yung ating mga labahin. Okay, so laba na tayo. Unahin natin yung puti. Ayan guys, nakasalang na yung ating labahin. Ayan, nagawa natin yung washing machine, kaya tuloy ang ligaya. Maglalaba muna tayo. At mamaya may lakad tayo mga hapon. At sige guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat at magandang araw ng linggo po sa inyo lahat.